sa amon. Honorable Ruina Disbaro. Okay. At amon ni Papadis, kay si Manajusi Kadal na chairman, masaliwan siya, waray ba anaton bisita, taga San Joaquin, si Marco Ngatan. Madalagan, masaliwan, san iya dada. Kurata, bisita, kunas lang mong kagawan. Sige, labisa pagyano. Sultana ako nili. Okay. Sige. Sultana. Larga. Kalasa.
Kagawad, Luisa Disbaro. Labi agad sa namong bisita, masaliwan ng mga Diyositan dito sa First District, Marco Tan. Ha? Salamat sa iyo doa. Okay. At ako niya, doon pala, kung sugat, may dapat. Okay. At amon pasasayawon, anay, amon barangay sekretary. Ha? Waray ba? May plano. Karuyag bumuloy sa namang barangay. At amon sabto, membro yan na sa Sanutong Bombers. Ha? Ati Jammers. Waray ba? Kilala na nato nini. Si Karina Morsilos, ex-barangay secretary. At amon ni Papadis, bisita. Aktibo ng barangay Kagawad sa barangay Kakisalawsaw. Ha? Honorable. Barangay Kagawad, Danilo Agura. Bisita. Okay. Labisa Paginano, masayaw si Kagawad, kontra sa nato ex barangay secretary Karina Morsilos. Tuwan! Bisita, barangay Kagsalaw-saw. Paginano labisa.
Salamat ng kagawad Danilo. Pupunuan na ay amon barangay secretary Karina Morsilos. May plano, pabuling sa barangay. Ayaw nato ting Kung nanano ano mo mga kanina din buwan, pasalamatan ka si Vlogger Waray TV pag hatag action sa ating mga taong manilipayon.